Akala nyo nag-imo-imo ako, no? Gumagawa lang ako ng Chinese lantern, mga marikoy-parikoy. Oh, mga bashers ko dyan. Ano na naman ang gusto nyo ihusga sa akin dito? O sige, gusto nyo ng marites, diba? O ito, gumagawa ako ng lantern with light para naman magkakulay ang buhay ko. Wow! At sa inyong mga bashers ko, kung gusto nyo, gawan ko rin kayo para naman maliwanagan ang utak nyo. Kahit hindi nyo itanong sa akin, tuwang-tuwa ako dito. Siyempre, bumabalik yung mga alaala ng nakalipas, mga kakabsat. Wow! High school life and elementary life. Diba, pagsapit ng Pasko, ito yung laging pinapaproject sa atin ng ating mga teacher. Tanyo, sa tanda kong to, tinuturoan pa rin ako. Ang bait nga ni Kuya sa kadami-dami ng gusto niyang turuan, ako napili niya, diba? Kung nga sana, the best ang outcome ng ginagawa ko, pero wala tayong magagawa, naghahabol tayo ng oras. Wala late nag-start ang kabsat nyo dahil nakipagmarites muna sa labas. Ito na, binibilisan ko na kasi malapit nang matapos ang oras. Kaya ko to. Easy lang, basic lang to, mga marikoy-parikoy. Wow! Wala namang award kaya doming-doming mabalin amin, doming-doming mabalin amin. Mabul ako sa oras, mga kakabsat. Pwede nang ilawan to, kakabsat, at pwede na tayong lumipad ng lumipad. Pwede na rin tong ilawan para sa mga madidilim na utak ng mga bashers ko. Ang gaganda ng gawa nila, no? Mga eksperto ang mga gumawa niyan, mga bashers ko dyan. Husgahan nyo lang ang aking ginawa. Okay lang yan. Kita nyo, ang galing talaga ng probinsyano nyo na. Mas nauna pa akong natapos sa kanila at mas maganda pa yung gawa ko. Diba? Pagmamayabang ko to, proud ako dahil akong gumawa neto. Wow! Special na special to dahil napakalayo ang nilakbay ko. Imagine, Malaysia to Vietnam. Wow!